DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimpagal daw, bigat kata kayo amin na po. Mabigya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat niya mangipasabi na sari balita isyitang komentaryo ni Pakaradsari Matuan. Liknaay balay! Siyempre, kolob kantabayo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Dan sa magtaryam lingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalop kantabay timat at sayin agaw la atatang tanagagik na Huwebes. Galipulas na agaw. Anto? Huwebes lalamat atatang tanagagik pet sa tres la. At bulan Abril at taon 2025. Jad technical side at ating tanagagik saray pogi na Pangasinan. Sa manangarulawas the faithful one Engineer Richard Olanday. Engineer Dennis Gestoni Palaganas. Manuran-uran ninsan siya atatang tanagagik kanyan ambas-abasan ni Ray Dalin, pati saray Karsada at sarayan Kaplasan. Pero mabuna-bunay tanaman. Ay, siyempre. Agaklanan salog. Malikat iray tanaman, ta asalog ira. Totoo ba na untan. pag nadidiligan mabuna-buna? Ay, Tama Amay, yun Anta may singara mabilabilay. May mabilabilay. malikliksi. Malikliksi. Iray tanaman. Iray tanaman. Totoo pala yun. Wala may panahon niya dry, pero no asalog, Okay. ay, age. Buna-buna. Masigsigla. Masigsigla. Kaya pala yung mga kulang sa dilig ala. Yes. Singara matamtamlay may buna. Tuatan. At ang tamlatan, no asalog, may mabango-bangon. Ay, healthy, ha? Yes. Sige. Very healthy. At ang labalata atong tanagagik. At siyempre, sara may arum niya lugar. Paano asalinap iray danom. Tayo latan, basta the water will seek its own level. Yakwanda, siksikaso yun at atong tanagagik. Nagkalalo, taon nadyaran panon, ang tayo latan, no wala rin natipon lalangularan danom. At sararatay siwaklat ira nayarin pampunduan nasata na danom asiksikaso yo atan at panubungan na aguyat. Gagagapo lang dinggi. Yes. Antayo actually kapaborito Ajay. Sa ikwan ibabaga na sa Department of Health posible walay nagawa nationwide dengue outbreak. Taakin at atong tanagagik sa anong nang nasa Department of Health no ikumpara da may statistics bilang nasara may nansakit at dengue o biktima na sa dengue at atong tanagagik
At sa may manlapot Enero 1, yang gadsay Marso 15, at sa 2025, antayo na pigarala so kaso na dinggis so ni Kuret. 76,425 la. Ya mas atagaya at sa may 42,822 at parihas ya bulan noon 2024. So atagay. Tumaas ang ating dinggay by over 75% kumpara sa last year, and because of this, ini-expect ko na ito siguro yung taon ya alagaran ng Secretary Herbosa. Aking kasi Secretary alagaran mo ni agma alagaran kasi. Tas ikwento ng Secretary Herbosa kapaborito RJ. Every 3 to 5 years, nagkakaroon daw ng outbreak ng dengue. Every 3 to 3 to 5 5 years. Ang outbreak nating huli, naganap noong 2019. So, manalagar ka ni 5 years. Oo. So, sa ikwento natin ng Secretary, ito yung taon na most likely magkakaroon tayo ng outbreak kwanto. Basta walay uran, walay danom. Di ba? Yes. Manubong iragay yan. Ako naman, bakit alagaran mo Yearly yan, magkaroon ng yearly. outbreak? Dapat at sa inyong ahensya, because kayo ang mangangalaga ng health, kalusugan ng taong bayan, Department of Health, dapat every now and then ini-implement nyo yung measures. Yun. Diba? Prevention is better than curing. Huwag nyo nang hintayin na magka-outbreak tayo. At bakit naman kasi ganun ang sinasabi ninyo? Pananaw Na every now and then, after 3 to 5 years, nagkakaroon tayo ng outbreak. Hindi ba pwedeng basagin yan? Hindi ba pwedeng baguhin yan? Yung calculation ninyo at mag-implement na lang kayo ng programa na mabisang pamuksa. Yung Sa datos dengue lang outbreak. ang pagbasihan. Oo. Di ba? Yung sinabi mo nga di ba? Mas tumaas. Di ba? Yes. Yung datos na lang. Kasi pag sinasabing tumaas ka paborito RJ, sa isip-isip ko, you have done nothing. Yes. O kulang. Or kulang. Yes. Hindi kayo nagporsige para masawata itong paglubo ng bilang ng mga nagkakadingge. Gauntan. Tsaka inalis pa yung pundo ng PhilHealth. Di ba? Dahil sakop ng PhilHealth yan, yung dengue. Yes. Oo. Ewan ko kung may pundo yan ngayon. Dahil, di ba, nalis yung budget. Ako. Sabay-sabaw. Kawawa yung mga kababayan natin na talagang hikahos sa buhay. Di ba? Mula may mayayaman, di ka na-afford. Di ba? Paano dalara may kabalayan tayo, may subilay day. Mong no jadluyag na Pangasinan at sa may dati administrasyon no billing policy, di ba? No balance policy. Naku, Sarasarag to ni. naalala ko uli yan during the administration of Gov. Amado Pogi I. Espino III. Kapag ka ikay nagkakasakit, wala kang po problemahin kapag ka ikay na ospital. Hindi ka mag-iisip, hindi madadagdagan yung sama ng o bigat ng kalooban mo na meron ka nang pasyente sa ospital, aborido ka pa sa babayaran mo. Yes. Diba? Actually, yun ang pumapasok sa mga hikahos nating mga kababayan. Kaya yung sa isip nila na pagka na ospital, may babayaran. Yun. So, ang ginagawa na lang nila, diba, kinukuha na lang nila sa mga remedyo. Diba? O albularyo. Totoo yan. Diba? Na mahirap pala yun. Kailangan din ng medical attention talaga. Tama ng mga yun. expert, ng mga doktor. Kasi yung mga medical albularyo, hindi naman medical, yung mga albularyo, hindi nag-aral ng medisina. Yes. Compared doon sa mga doktor na talagang pinag-aralan nila yung mga sakit na ganyan. At meron silang remedyo dyan. May gamot. May gamot. Na ire-reseta. Yes. Oo. Si albularyo, ang Bulong-bulong. igagamot lang niya bulong-bulong. Hindi pa natin alam kung mabisa yung bulong or angkop yung bulong na yon sa sakit na nararamdaman mo. Agantan. Nako. Tawalamat herbal kasi kapaborito. Yes, Yan nakakatulong din Yes, sa paggagamot ng mga nararamdaman po natin. Sa totoo lang naman. Pero, no aram niran na bangatla,
ya ni paakarad panasikaso na abiglaman, siyempre, you have to entrust your health to the doctors. Yes. Atan na ba lang tita, sa may kwan mo, Walay bayaran. no walay bayaran, Aburido ka. aburido ray mahirap bilay. Kanya si kwanda, mampailot ka. O dinoon kay unyan bulong mangilambong ka. Kaskasan na kalamor may mansasakit. Itutupul tula kalamor may sakit yan nalilig na to at laman to. Pero no kumon, may kampantiri unlad daman pa doktor at anggapi bayaran da, malikot ira. Every now and then na kapag ka nakakaramdam sila, pupunta sila sa clinic Yes, para magpagamot. Correct. Kaya, nako, di ba malapit na. Ay, nako. Sana, tama yung sabi mo, malapit-lapit na. Singsingger la tatong tanagagik. Anos laeng, kunada. Ti Ilocano, anos laeng. Ani? Ito may malapit na Ilocano. Nasidugan. Asidugan, apo. Asidugan. Dumama si Rog. Dumama may asirag. Tano asirag, may medyo, no aliwan ina to eh. May kinla may talagang medyo grabe may Sirag may kinla may infection to. No sirak yan may atika mo aliwan tariwa anti tawag da sa aman. Ilado lang. Ilado. Ilado lang. Pero may kina isingit ko la ha. Oy, ano natan mo ha? Impritong la mo ha. Imprito kinsang ko nila o kay kamates. Okay. Sangko nila Sibuyas. kay ignol, sibuyas. Wow. Panangan badong ha. Thank you Nanay Bihing. Oy. Kagaylay tambuk tumay. Mataba-taban tilapia. Katuti Mandinayaw si Mrs. Katuti. Mataba, kwanta. Katuti ibabagak kat si Mataba ng sa tilapia, kwanto. Ay! Yasasaliwan, kwanto. Yasasaliwan. May tilapia sasaliwan to, kurampet. May internan Nanay Bihing talagang. Basta si Nanay Bihing sa tilapia tutan, ang kakabalog la, Matibunak ni. Wow, sarap. Di ba? Kaya na Panangan atawayan badong. mo san siya. Kalabyan. Si Katoy sinirak, pero sa salita daray baik, sinindak. Oy! Antang tanong salita. Antisindam. Antisiram manaya. So thank you. Yan. Thank you also, Nanay Bihing, for sharing your blessing. Always. Yes. Si Nanay Bihing kay Kintani, very generous. Makuli-kuli la, very generous ni. Kanya no wonder she's so much blessed naman. Yun. Sa mga mapagbigay, talagang yung blessing talagang agmat na sabsabaan. Yes. Yun sabitan. Kaya, sa kwandaman lang sa kwanto lang tinan Father Jimmy Quinto, may kura paro kami. Ag kayo masiblat. No, tama. Tanong masiblat kayo, mas lalon ag kayo unaligwas. Kwanto. Di ba? Nayarin, walay gawin natin, walay medyo bumbumbunan nyo. Sabi pa naon, di ba? Gastusin nyo lang lamang walay kiyan. Kasagmakan nyo. Kanyan lang sa kwanda, share your blessings. Di ba nasa yan? Nasa Bible din yan. Di ba? Yes, oo. Yung balik, yan? Yung magbigay, tapos yung balik, parang ganun yun Hindi ko lang Ito yun. Whatsoever you do to the least of your brothers, you do it unto me. Di ba? So parang, di ba? Yun. Share your blessings. Share your blessings. So, maaari na rin po kami mapanood mga kapaborito sa ating YouTube channel. Uy, meron na. Anong ilalagay mo nun? Yung search mo? Basta Likna Ibalay or Likna Ibalay. Radio Yung program. Yung program. Okay. Yan ang ilagay type po ninyo sa YouTube. Nasa YouTube na tayo. Yes. Tapos nasa pa yung ibang platform. Nandyan na tayo Soon, sa TikTok. Ayun. So, thank you sa TikTok. mga engineers natin. Yes. Kay Sir Regan, good morning. Sabi niya, good morning Sir Joseph, tan Sir RJ. Ganon din kay Sir Regan. At kay Madam. Yes. Madam President, PTA President ng Dulag Elementary School. Yung mga taga-Bunuan, dami nating taga-pakinig dyan sa Bunuan Binlok, Bunuan Giset, at dito sa may Bunuan
bukig. Yan. Ayun palang mga bata dyan na nasagasaan, paglilinaw lang ho, hindi ho lasing Oh. yung driver. So talagang nagkamali siya. Hindi, meron daw iniwasan na parang tri-bike. Ayun. Di ba? So sa Nung umiwas siya, napunta naman siya natumbok doon sa niya yung kinaroroonan ng mga bata. At isa nga yung, di ba, binawian ng buhay, aksidente talaga. Pero yung rider, napanood mo na yung video na binagbabaril ng SUV, talagang sinundan pala. Oo. Wala namang alam mo kung yung Sinundan sinabi pa niya na kasi yung SUV. yung gitgitan, Oo. nagsumbong kasi, ginit-git ako nuno. Kasi ang alam mo, ang mga four wheels, bakit gusto ba nilang yung matupi o magasgas yung Yes. yung nila, yung Oo. sasakyan? 'Di ba, nagitgitin ka na nakamotor, parang ganun yung ko doon, komento ko doon, Dahil talagang nasa naman siya, 'di ba? Yung motor ang lumulusot doon, yung kawanan, 'di ba? Yes. Sabi ginitgit, lulusot ka sa kawanan. Yes. Hindi po pwede 'yon, 'di ba? Bawal naman talagang lumusot doon, 'di ba? Talagang risky 'yon, 'di ba? Yun. Yung lulusot ka sa sa kanan, 'di ba? Oo. Kailangan sa kaliwayan palagi, 'di ba? Kaya dapat kasi safety riding lagi. Yes. Oo. Nagsumbong pa So ang akala naman ng pinagsumbungan talagang inaagarabyado yung brother nila sa mga riders, 'di ba? So Yes. nagkaisa sila, nasundan Hmm. at harangin. Yes. So ganun ang nangyari. Oo. Nako. Nako. Kaya Ay. wag pa iralin lagi ang init ng ulo. Kaya ha? nga may road rage na mga nangyayari dahil sa init ng ulo. Marami ng road rage na feature nalalagay sa social media. Wag nyo na silang gayahin. Oo. Pag kasi kung minsan may mga nagkakamali talaga. Pag nagkamali, intindihin nyo na lang. Yes. So, basta ang importante diyan, hindi ho nasagi, nagasgas yung sasakyan ninyo. Kasi ito 'Di ba? yes, totoo yan. Ito isipin na lang natin. Walang tao na nasa matinong pag-iisip ang gagawa ng kasamaan sa kanyang kapwa. Tama. Walang tao na nasa Meron at matinong merong pag-iisip. yung 'di ba, sengagan. Yes. Oo. Kung magkamali man, unintention lahat yan. Ha? Walang intention na ikaw ay sagasaan. Kasi kung ang intention niya talagang sasagasaan ka niya, sasagasaan ka niya talaga. Oo, 'di ba? Mm. 'Di ba? Yes. Yung parang sunggun to kaya isara-sara tiluganan to, siyupay walay four wheels to tagasgasan to tiluganan to. Sakit na ulo. Ay sakit na ulo. Natanle siya may driver at agtugawa. Di ba? Yun. Di ba? Pero no, si Katon mismo kang gawin mandrada by socialist triangle. Hindi ako naniniwala na pagagasgasan niya. Ay, siyempre, ito gabay. No, gaway kumpanya siguro. Mm. Driver may kiyan, nayari. Sagutan ng amok niya, kung to siguro. Manggawa to. Di ba? So, Kaya, mag-ingat. ingat, Huwag pa iralin cool, ang init ng ulo. Cool lang, mga bro. Cool lang. Nako. Kay Madam Emma Livio, good morning. Sabi niya, good morning always. Watching your program. Kapaborito Kapogi, Sir Joseph and Sir RJ. Likewise po. And siyempre, sa abit lahat na malay na naibihing ni Man, and to all other members of the Single Ladies Organization dyan sa Barangay Basing, Binmali, Pangasinan. Of course, our Miriam Defensor Santiago, Nanay Kunching. Si Madam Perla, who recently celebrated her birthday also. And the rest of the members, the rest of the gang ng Single Ladies dyan sa bayan ng Binmali sa Basing. Yun. Yung mga taga-Kalasyaw, yung Eco family dyan sa Lungos at dyan sa Dinalawan at Barangay Ambetal, Kalasyaw, Pangasinan. Wala palang laban dyan. Dahil siyempre, post yung mayor. Oo. Saka Pati yung vice mayor. Vice mayor. Dahil sa kanilang, di ba? Yung ang parang maglalaban unity. lang dyan, yung mga tumatakbong konsehal. Konsyal, ilan ba sila? Ilan ba sila lahat? Pero yung sa team ng Karamat at Makanlalay, buo sila. Ibig kong sabihin, kompleto yung konsyal nila. May mga independent siguro na lumalaban. So talagang may laban sa pagkakonsihal. Pero pagkalaban sa pagkakonsihal, syempre, alam mo na, di ba? Di dyan naaburido si Wow!
Kilala mo yan? Naaburido ba? Hindi naaburido. Hindi naaburido. Oo. Dahil alam mo, may ginawa naman siya sa sangguniang bayan, di ba? Talagang nagproprotekta ng environment, di ba? At yes. talagang matalisyo mo. So, saka down to earth. So, talagang wala siyang kaba. Yan. At higit sa lahat, madaling lapitan. Yun. Yun, Yung mga diba? ganun, yung madaling lapitan, yun yung inyo pong mga suportahan. Pero yung mga mamaya sa ating pagbabalik, marami talaga ang manggagamit. Alam mo yung manggagamit? Yung gagamitin ka for their own yung interest Aha. dahil may nanggamit. Oo. 'Di ba sa isang yung Facebook page Lalo na na ngayon. fake account dahil Oo. sa eleksyon. Oo. Kaya maraming manggagamit. Nako. Mamaya, Balikan natin, ha? babalikan natin Balikan yan natin yung mamaya. issue niyan, mga kapaborito, dito sa Liknay Valley. Samantala, narito muna ang ilang pang mga paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Pinanganak ka ba ng April 5, 2019? Pwes, kung pinanganak ka ng April 5, 2019, it's your lucky day! DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Abante, Pangasinan Ilocano Party List. Former Governor Amado I. Espino III at Team Anli Servicio Dagupan City proudly brings you Lucky 6 sa April 5 promo. Lucky 6 sa April 5 promo. Narito po ang mga mechanics. Siyempre, kailangan pinanganak ka ng April 5, 2019. Age qualifier will be required to submit their NSO PSA certificate for authentication purposes. Lucky 6 sa April 5 promo. At dahil 6 na taon na ang Radyo Pangasinan, 6 lucky winners din ang mananalo ng customized DWJE birthday cake plus 600 pesos cold cash. Lucky 6 sa April 5. Handog po sa salamat sa inyo mga kapaborito sa aming ika-6 na taon. Lucky 6 sa April 5 promo. Brought to you by Abante Pangasinan Ilocano Party List. Former Governor Amado Pogi I. Espino III. Team Anli Servicio Dagupan City. At ng inyong paboritong himpilan ng radyo sa Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lucky 6 sa April 5 promo. Also brought to you by Mamalos Delicatessen in Tapuac, Dagupan City. Mamalos, a family tradition. Ethical Eatery, located at Old Venetia Highway, Lucao District, Dagupan City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Biray. With telephone number 0950-015-8486 and 0915-745-0830. Power Base House, sound system rental. They provide professional light and sound, band equipment, LED wall, generator set, air content, and band for all locations. Owned and managed by Paulo De La Cruz. You can call them at 0917-941-4177. The Chosen Homemade Ice Cream. Bago sa Pangasinan. Diabetic friendly. No sugar ice cream. Products available. Mango chili ice cream. Chili mocha ice cream. Chili choco ice cream. Vanilla garlic ice cream. And cookies and cream ice cream. For your orders, you can call 0976-466-9975. The Chosen Homemade Ice Cream. Team Life, Dagupan City. Headed by Councilor Manang Celia Lim. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Kapaborito, mantrabaho tila.
Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lomboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy pa tayo sa Liknay Balay. Oras daw natin, alas 8:02 na po ng umaga. Kalop kantabi ni siyempre Sari Magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tan siyempre sa Magtarilingkor, Magtarion kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Yong Regidor. Masanto sa kabuhasan, mga kapaborito kwanto. Sa kwanto ng Sir Regan, Sir Joe, ang gano siya pa, yaama, no kaiba to'y pamilya to, unman sugawan to. Agrabyado la kasi. I think he's referring to dun sa SUV. No, kasi yun yung sinasabi ko may dalang baril. Yes. 'Di ba kahapon sinabi ko na to. Oo. Na kaya ka nga bumili ng baril mo, lisensyado naman pero walang exemption sa COMELEC. For your own protection, para may Yes. panabla ka. Mm. Yun ang nangyari. Oo. Kasi more than one na yung kalaban totoo yan. 'di ba? Oo. So agrabyado na. Oh. Kaya wala siyang choice. Yun na lang naisip niya. Kasi To may defend. armas siya Oh. Kaya nga siya, 'di ba? Ang tao kasi kung minsan bumibili sila ng mga armas nila for their own protection kung magagamit nila kung sila ay nasa danger na, 'di ba? Yan, oo. Na ganun ang alam kong nangyari. Only on extreme danger. Yun, kasi Ha? more than one na nga yung kalaban 'di ba? Mm. Oh. So paano mo sila mapapara? May nabano. Yes. Paano nagdakala may tuluyan, o 'di ba? Di may tabla ka la. Parang Correct. gano'n. Hindi naman sa dinajustify ko yung it will apply to niya nayari nagawa. Oo. Ito meron din po yung tinatawag nating self-defense. Yun 'di ba? Isa yan sa mga bagay na pwede nating mag-mitigate. Mabawasan yung bigat ng kasalanan na nagawa mo because of that defense, na self-defense. Yes, Na, yes. siyempre, ang elements niyan, may danger na sa buhay mo, Yes. may danger na sa buhay ng pamilya mo, and wala kang last recourse kundi yung gumamit na lang ng isang weapon na pagtanggol mo sa sarili mo. Yung barbaric act or makapasinsinagam, yung walang ginagawa, babarilin mo. Yes. Yun. Oo. Yun yung hindi dapat. Hindi dapat. Pero yun nga, sige. So, yun din ang lignaan na ni Hindi Sir Regan. Sir Regan, Yan ang good liknaan morning. niya. Ha? Good morning, Sir Regan. So, ano na yung nabanggit mo? Yung yung mga manggagamit, 'di ba? Panahon ng eleksyon ngayon, marami ho yung manggagamit. Nako.
yung gagamitin, yung tulad nung issue dyan sa Bayan ng Lingayen. May personal na Facebook account, yung tumatakbo sa pagka-Vice Mayor, si Vice Mayor, si Chairman namin, Ramil Season Palisok, nagkaroon ng ginamit yung kanyang account, yung hindi pala ginamit yung yung account sa pamamagitan ng paggawa ng fake account. Ginamit yung kanyang yung parang battle cry niya. Yung pangalan na yung palisok, ipasok. Dahil doon siya nga kilala at sumisikat. Dahil sa kanyang pagkakawang gawa. Kaya pagka may pinupuntahan, yung ang sinisigaw ng mga taga-Lingayen. At sa paggamit ng kanyang Facebook account na peke, may gumawa ng peking Facebook account na according to him naman, na ipinost na rin niya sa kanyang original, yung tunay na Facebook account. Doon na niya pinaliwanag na hindi sa kanya yon. Dahil yung laman ng peking Facebook account na Palisok Ipasok, Ramil Season Palisok, ang ginagawa nun parang tinitira yung kalaban. So maniniwala ka naman dahil kalaban naman, siyempre alangan na idayo mo. Di tira-tiraan tura, di ba? Yes. May mga post doon na parang masyado ng pagtira doon sa mga kalaban nila sa politika na hindi naman niya gawain. Yun. Sabi nga natin diba? lagi Na kapaborito, hindi naman ganun ang kanyang nature. Tama yun. Tama yun. Sabi nga natin lagi kapaborito, RJ, maging mapanuri. Yes. Kasi sa social media, halo-halo na yan lahat. No? May nagsasabi ng tama, may nagsasabi naman ng kasinungalingan. And most often than not, mas marami yung kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Kaya doon, pinapalabas na parang masama siyang tao, na ganun ang uri ng kanyang pamumulitika. Hindi naman, ang ginagawa niya mulat sa pool, yung pagtulong sa mga kailangang dapat tulungan. And you are referring to Mayor Paul. Mayor Paul, saka si Ramil Season Palisok, dahil nung una, di ba, wala pang eleksyon, nagbibigay na yan ng mga electric funds sa mga school-school. Ibig sabihin, tumutulong na yan. Kasi meron siyang parang samahan doon sa samahan nila, mataas yung posisyon nila na ang talagang gawain ay tumulong. O yung mga hindi makalakad nila, binibigyan niya ng saklay o nagpapakabit pa ng libreng wifi. At tulad ng nabanggit mo na rin, idugtong ko na rin, na yung team, anong tawag mo dito, partido, na kanyang kinabibilangan, which is yung partido nga ni Mayor Paul Batawil, hindi rin nature ni Mayor Paul yung manira ng kalaban. So parang yun din ang yung imbilin to saray ka partido to. Just amay ibawag yon anti-plataforma yo. Sabihin nyo kung ano yung pwede ninyong ibigay na serbisyo sa ating mga kababayan, hanggang dun lang. Not to the extent na manira ng kapwa kandidato na hindi nga nature ng team LMB sa bayan ng Lingayen. So, kanyang nilinaw na yung pinupost sa Ramil Season Palisok na bagong account, hindi kanya yon. It's a fake account. Ginamit lang po nila yung mga nanggagamit po dyan, tumigil kayo. Ang daming panahon ng politics So yung sinabi mo nga, dapat mapanuri tayo. Dahil sa mga panahong ito, ang dami hong mga palikdo. Ang dami hong mga, di ba, gagawin ng lahat para manalo, di ba, na manggagamit para lang, di ba, makausad, parang ganon. So, yan, ginamit ho yung kanyang Facebook account. Marami po yan ngayon, ha? So, yun ho yung nililinaw ni Chairman Ramil Season Palisok na tumatakbo ho yan kasi na Vice Mayor sa bayan ng Lingayen. At siguro, yan yung wala nang maisip para i-down yung kanyang katanyagan, popularidad. Yes. Kaya kung saan-saan na nagre-resulta na ginagawa ng mga ganyang fake account. So nilinaw niya yan na hindi sa kanya yun. Yung isang account na may name na Ramil Season Palisok na naninira
Yeah. Dahil hindi nila nature yung manira. Dahil yun ang bilin ni Mayor Paul sa kanyang mga kasama. Yeah. Yun. Actually, at the start of the campaign period, Mhm. yan yung sinabi ni Mayor Paul na this is just a gentleman's fight. At please pray for us na maging maayos ang Oh, lahat. di ba meron siyang post na ganun? Yes. Oh. Ganun lang naman yung kanyang prayer this coming election. At pero alam mo, sa Segundo Distrito, Kapaborito RJ, Mhm. marami yung umaasa rin na muling makabalik itong si Mayor Paul Mhm. sa Segundo Distrito. Bakit ka mo? Kasi nag-graduate siya dyan na Oo. congressman at yung last term nga post. So alam ko marami pa rin mga natulungan dyan at talagang naniniwala kay Mayor Paul. Yes, kasi lalong-lalo na gusto ng mga taong bayan na matapos yung kanyang nasimulang proyekto. Mhm. Yung alam mo yung Lingayen Binmali Bypass Road? Ay, sa kanya yun. Oo. Proyekto niya yun. Alam mo, magandang project yan sa nakikita ko sa ngayon, Kapaborito yes, at, RJ. Kasi sa dami na ng mga sasakyan, Mhm. we need to have another bypass roads Mhm. para magamit natin. Kasi, tignan mo, sa dami ng mga sasakyan, kung wala yung mga bypass roads, anong problema nating number one? Traffic. Mhm. Tama. Imbes na makasabi ka trabaho niya on time, Mhm. nalilate ka kung minsan kasi sa traffic. Yes. Mhm. At saka ito, dugtong ko na rin. Actually, hindi lang mga taga 2nd District o taga Pangasinan ang magpapasalamat sa proyekto na yan ni Congressman Paul at ngayon Mayor ng Lingayen dahil makikinabang ang lahat. Totoo Hindi yan. ka man taga Pangasinan, hindi ka man taga 2nd District, makikinabang ang lahat dahil mapapadali yung biyahe mo. Hindi lang yon. From western to eastern, from central to eastern to western, nadadaan dyan. Pati dito sa lungsod ng Dagupan na hindi naman chartered city. May sariling, di ba, pag election sila-sila lang. Ito tignan mo, Kapaborito Di ba? RJ. Nung nasimulan yan, yung bypass road na yan, anong naging epekto niyan? Nagkakaroon na rin ng bypass road patungo dito sa lungsod ng Dagupan. Di ba? Kaya nga, yun Diba? ang sinasabi ko di ba? May salamat ni Ray Tagata na Dailan Barangay. Kalmay, di ba? Natan gagawin dalamay tay-tay Yes, so may man susuldungan la. Yes. Kasi mayroong nagdugtong. So dugtong-dugtungan na lang. Dugtong-dugtungan na lang. Ganon. At nakita ko rin yung from Mangaldan, nakita ko rin yung another bypass road Di ba? natatawid naman ng dito sa Santa part Barbara. ng Silverios. Silverios. Oo. Trans Santa Barbara rin yan. Iba rin yun. Iba rin yun. Iba rin yun. So tignan mo Nakita yan. ko yung bypass road na yan doon sa parte ng papuntang Bantayan sa Mangaldan, Pangasinan. Yung mga kugip lang noon, naging realidad na. Yes. Di ba? Ito Yung mga taga-Kalmay, ang Oo. kugip nila, kailan ba kayo? Kaya sabi ko, di ba? sabi ko, mabuti na lang na umpisan ni Mayor Paul, then Congressman din, itong bypass road na to. Kasi nagkaroon na ng idea yung mga ibang distrito na magkaroon na rin sila ng bypass roads. Sa kami narinig ako na kampanya din na pag hindi daw sila naibalik dyan, paano na yung mga nasimulang proyekto at gagawin pang proyekto? Yun. May narinig akong ganun. Bakit? Di ba? Kung tatanungin mo naman, dami nang nagawa Di ba? Ni Mayor Paul sa 2nd District, di ba? So, ano yung ito? Actually, diba? ito na lang, itong Ay, isa lang socialist itong triangle. proyekto na nagawa niya. Itong isang proyekto na to, maraming epekto na to. Because hindi lang masosolve ang traffic dyan. Yung zonal value ng mga properties ng mga may lupa dyan, tataas yun. Swerte nila. Tataas yun. At Meron nga akong kilala Nung nalaman niyang may gagawing daan do sa lupa, sinambut ang aliw na dalin. Nakita Natan mo yan. times, kung binili mo ng piso, ngayon 10 piso na, times 10, times 20 pa. Yun naman yung ina-admire nating tao kasi wais. Di ba? Yun naman, yung wais. Okay na yung wais sarili mong diskarte. Oo. Di ba? Tapos, hindi lang yon. Na wala kang inaapakan. Parang gano'n. Yun ang maganda, yung wais ka pero hindi ka nang aapak ng kapwa mo. Yun ang maganda, di ba? Yes, Pangatlo, siyempre, dahil may mga
bypass roads na yan, may mga properties na open for sale or open for rent, dadagsa na naman ang mga investors. Yun, tama ka dyan. Kasi nga, ang isang investor, ang tinitignan dyan, yung may pananawag dyan amay location. Yes. No, kasi atanat amay sa access to, asing garad unya, wala kasi dalanton maawang. Mga ganon, yun ang Yes. tinitignan ng mga investor. Yan. At Oh, kapag ka may di- investment na dyan, Yes. may negosyo nang nakatayo dyan. May trabaho. Trabaho. Ayun. Di ba? Ganda. Idagdag pa natin, kapag meron ng negosyo dyan, tax. Oo, di ba? Tataas ang Tama ka tax, di naman. ba? Oo, yung magdudugtong-dugtong na lahat ito eh. Oo, so Tax na makakaad sa pagprogreso ng isang distrito. Yun ang kagandahan nun. Baka Oh. nyo, dalalabatan, anti-antigong ko natutan. Yun ang hindi natin alam. Yung domino effect. Ito yung long-term effect. Yes. Oo. Instead na yung ayuda, Ay, nasa araw lang Ay, na ito nako. natin matatanggap, ay nako. Wala. kinabukasan ubos na. Oo, binili mo ng ano. Sa yung pangatlong iba. araw, balik tayo sa paghihikahos. Di ba? Ito yung mas maganda. Kasi- long-term effect. Yung ayuda, Mm. ginagamit mo yan eh. Yes. Ibig sabihin, bulas, inutom niya pigay agaw, 5 kilo, di ang kapula. Oh, Di ba? Naupo Oh, na. pero nung wala alapan mo, makasaliw ka. Ay, of course. Tuloy-tuloy. Yung wala kanin mo. Yes, at Oh, kapag di ka may hanap buhay ka, ba? Mhm. agka-aburido Hindi kung pwedeng- paano ka mabubuhay sa loob ng Para isang sa akin, araw, hindi sa mga pwedeng susunod ano, na mga araw, di Hindi ba? mo pwedeng ikabuhay yung ayuda. Bakit ka mo? Bakit? Di ba? Hindi naman agaw-agaw eh. Correct. Oh, binigyan ka ng ayuda for halimbawa, 5 kilong bigas. O, kailan ang kasunod? Ito ha. Di ba? Yung 5 kilong bigas, Ah. pag magluluto ka ng 1 kilo sa isang kainan, 5 kainan lang. Ito ha, pansinin nyo ha. Oh, di ba? Kailan kayo nabibigyan ng ayuda? Mm. Pagkatapos ng eleksyon, Oh. sa susunod na taon, Mm. o kaya sa arapon niya, eleksyon lamang. Mm. Kailan kayo nabibigyan ng ayuda? Ay, nako. Sa mga panahong yan. Mm. Sa unang taon, sa pangalawang taon, at pangatlong taon ng kanilang paninilbihan, kailan kayo nakakatanggap ng ayuda? Serbisyo ang kailangan ko. Kung akong tatanungin mo, bakit ka mo? Yun nga, ang kwintada natin. Worse pa, 1 kilong bigas. Hmm. Unustuman, 1 kilo. Okay. Di, inluto Kulang. mo. Inaruman mo ni. Hmm. Ininanda kay anapan. Hmm. Di makasaliw ka. Correct. Ganun yun. Livelihood. Kailangan natin, hindi yung ayuda, kapaborito RJ. Ay, so sila. Sabi ko nga, Patit, kwanto may katong natanong tuto, ko kung kailan kayo nabibigyan ng ayuda. Di ba ting panahon lang ng eleksyon? Totoo, hindi. Real talk lang tayo. Tsaka yung, hindi. Oh. May nagbibigay din ng ayuda na kilala ko, pero mabaat. 5 kilong bigas. Tapos after 3 months, siguro, quarterly. Quarterly. Yung Quarterly, pinaka, okay. may dakal. May 5 kilong bulas. Taloy bulan, sige pa. Nga po, may 5 kilong bula, sakit din na upot at loob na tuloy agaw laba. Chiningan, Sa- sa pero sa kiago kiago pang lang kapaldo. Di ba? So, ang kailangan natin talaga, yung serbisyo. Serbisyo at saka pagka nandyan yung serbisyo, siyempre, kaukulan, pag nakakreate sila ng mga magandang programa, uusbong ang ekonomiya, then darating yung negosyo, darating ang mga trabaho. Balita Pagka meron ko nga. kayong trabaho, hindi kayo aburido sa pang-araw-araw nyong pangangailangan. Yes, ganun yun. May diba? nagpapamunod na nga ng, according to report, doon sa mga nabigyan, may 700, may 1,000. Ubos sa isang araw. Yes. Lana. Nayari, katangil. Pero may long term ibabaga mo. Yes. Nasaan yun? At saka ito pa, siyempre antayo, no sikat talagang ditan apusagan, ditan kabimalag, ditan katimakan at sa tanya lugar kapaborito RJ, siyempre sa walad nunot mo tan liknaan mo, isip mo tan jad pusom, pankaabigan na saray kabaluyan mo. Yes. Aliwan sa may pitsi-pitsi at tulong. Kasi ate pitsi-pitsi na tulong, yan yung tulong na nanggagaling sa mga taong hindi kanya kadugo. At saka ayaw kanyang umasinso. Bakit ka mo? Kurukan to kalawa may to kagaba. Ay, sosilis.
Nanto kay kiyan, may armas mo, Oo. makapan-survive. Yes. Parang gano'n. Ne, sa kwanto Ito trabaho. sa kwanto ng Serbisyo. Sir Manny, pati daang kalikasan, brainchild ng brother Congressman Batawil, I think. Yes. Brainchild tumatan. Kauluptod tan si Ken. Si Engineer Dion. Engineer Rodolfo siya Dion. Yung ano dyan, actually. Di ba? Na DPWH. Si kare ang imuestratan. So, daang kalikasan, anong ninyo natin? So, daang kalikasan, sikat na. Dinadayo ng mga motorista, yung mga bike riders, kapabritorya, guntan. And it shortened the travel time from Pangasinan to Zambales. Yun ang very purpose noon, to shorten the travel time from Pangasinan to Zambales na walang traffic. Importante kasi yung oras. At alam mo sa mga foreigners kapaborito, RJ, ayaw nila ng nasasayangan ng oras. Nasasayangan sila sa oras. They do not waste their time. Kaya kapag ka nagpupunta sila sa isang lugar, nagta-travel for leisure or for pleasure kapaborito, RJ, or for vacation, gusto nila mabilis yung travel time because they wanted to spend more time vacationing. Haliwan sa may, they will spend their time traveling for relaxation. Kaya, kung maiksi yung oras, mas dadagsahin ng mga turista. Ano to? May nag-text dito. Ano sabi niya? May kalaban daw si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Sino ay? Kala ko wala. Meron ba? Nabanggit natin. Sige, pakitext kung sino yung kalaban. Ang alam ko diyan kasi Unity. Oo. Team. Oo. Pero kahit may kalaban, di ba? Meron ba? Tingnan natin, ha? Tingnan Alamin natin sige. kung okay lang. meron. Pag may mga correction, open naman. Yes. Tulad yan sa Lingayen, hindi lang ho dalawa. Yung naglalaban na mayor. Ang alam kasi ang mabawag si Vice Mayor Malikdam saka si dating Mayor Iday. Meron pa yung isa ata check ko yung listahan ko. May Marcos pa nga na lumalaban na mayor sa amin. Meron? Oo, Marcos yung apelyido. Apelyido? Mamaya titingnan ko yung listahan ko. Kay Roel apat Mau. sila, apat. Yes, kay Roel Mau Jolaso, good morning. Nag-good morning siya sa atin. Kay Mylene Alvaro, Sir Joseph, Sir RJ, masanto siya kabasan mga idol. Lugayan ko pa'y asawa kaya si Intoy Wapson. Advance happy birthday, asawa. Ingat kan lanang. Uy, mong birthday la si Ren. Papansit ka si Ren. Kay Sir Augusto. Pampaba ng buhay, pansit. Yes. Don't forget. Always. Sa lahat ng mga birthday celebrations, hindi mo maiiwan yung pansit. Yes. Because ang significance ng pansit, pampahaba ng buhay. Kaya kung gaano kahaba yung pansit, ganoon din kahaba yung buhay. Kaya pala nung... Kanya agyo puputan sasabihin ko sana nung minsan, pinagalitan yung naganda. Kasi ang alay katli, pinuto-puto may pansit. Tapiano may kanan mo, agaman luy-luy. Pero bawal pala yun. Ang pansit, wala na yung pangpahaba ng buhay. Ang pansit, hindi pansit, no? May kanan mo, sangkaamot mo, sangkakamot mo. Dapat ang pansit, sinusup-sup. Uy, sarap. Kanto. Ay, oo nga, yun, nung bata pa tayo, pinaglalaruan. Di ba? Ugoy, manluy ba yun? Manluy-loy. Umanso pansit. Yun ang tunay na pansit. Yes. Di ba? Ay, nako. Kay Sir Augusto Ballesteros, good morning. Masantos salamat at kabasan idol from Poblacion, Bugalion, Pangasinan. DWJE number 1, solid at enterong luyag ya Pangasinan. Lugay nyo kami pa dyan Sali Pedroso Restaurant. Sali Pedroso Restaurant at Poblacion, Bugalion, Pangasinan. Salamat. Saan yan? Mapuntahan at makakain Poblacion tayo. daw Poblacion. Saan yan? Yan ba yung tapat ng munisipyo? Siguro nga. Meron tayong kinakainan doon. Sarap ng kanilang balatong. Siguro mamangan natin di man si Sir Augusto. Parang nga panangan, si Rin. Parang ginutom ako doon sa balatong. Balatong? Alam kong nagpapabalatong lang si Oy, Councilor Elias Kailan yan. kaya yun? Kay Ronlyn Wapson, say kwanto good morning mga sir. Untan tumat at Kapitan Manolo Dumantay,
Team Kalugay ng Uy, Sual. galing mong sumayaw, Manolo. Oh. Ay, yung nakita mo na siyang sumayaw? Oo, yung sa video nila na magkakasama. okay. Malambot din pala yung katawan mo, Manolo. Oo. Si Kasong Labat ang paano napili ka sa kalambot niya. Nako. Yeah. Ay, siya nga pala, kapaborito RJ, we would like to convey our condolences pala sa isa sa mga masugid nating taga-subaybay, Sino? si Brother Nilo Quides. Ay, bakit? Nawala na siya. Ay, pala. Di ba Oo. palagi yan nanonood? Actually, nare-recall ko yung mga previous natin. Palagi yan na Yes. binabati natin. Yes. Ay, pala. tatay siya ni Sam. Yung OJT natin dito. Sam. Yung si malaking katawan. Nare-recall Naalala ko mo na? naalala ko na. Condolences to the family. Mhm. Agtualigtasan kasi ng January, he was scheduled for operation. Pinutod na actually may salito kasi may sakit yung na-amputate. diabetes siya. Yung diabetes na sakit niya. So, nabigla na lang ako kanina umaga kasi nakita ko na lang sa post na wala na siya. So, condolences ha. Palagi nating binabate. Oo. Isa siya sa mga masugid na tagapakinig natin. So, condolence sa mga naiwang pamilya. Yeah. Ayan. Rest in peace, Brother Nilo Quides. Former employee din ng Dagupan City yan. Pala. Oo. Okay. So, sa mga may diabetic na katulad ko, advice lang, i-monitor po ninyo yung inyo pong blood sugar. Yung mataas po na blood sugar, hindi ho nakakamatay yun dahil killing me softly, ika nga. May mga komplikasyon. Pero yung talagang mamamatay ka, pagka wala, bumaba. Nag-zero yung sugar mo. Yun. According Yun ang to my delikado. doctor. So, mas delikado. So, i-monitor ninyo. So, mas maganda na yung mataas. Yes, at least, di ba, meron kang tinitik na gamot. Kaya nga yung mga iba nagbabaon ng mga pangpataas like candies, mga ganun, soft drinks. Kasi pag nahilo na sila, di ba, baka bumaba na. Okay lang yung mataas kasi, pero pag mataas, syempre, hindi ka papating bigla. May mga organs lang na, di ba, desyangan to, di ba? Deralan to. Pero yung bumaba, talagang goodbye earth yun. Nako. Mag-zero nun. ka? Oo. Wala. So yun, Ay, advice okay. lang. Sa kwento ng Sir Jerome, ipawil susay sa aksak na segundo distrito at duwag na Pangasinan. Kwanto? Hep hep hooray! Kwanto? Arangkada segundo distrito. Tanian tayo kwanto talagan manlipwa susari project ya agawan da. Talagan sa serbisyo to at agmon balot na tawalan. Antipilian nyo. Kwanto? Ayuda o serbisyo? Pero siyempre para sa isyak, serbisyo. Yun. Talagang serbisyo kasi yung serbisyo is pang long term. Yung ayuda, timpay. Pantimpay labatan. Naliling to inaras ang kilam, ang kilabat na ramay pantimpay. Nauras, ya kwanda. Yung kalaban daw, na kandidato din para sa pagka-vice mayor ng Kalasyaw, may kalaban pala. Si Sir Mau Dulaso. Okay. Yun ang kalaban ni Mayor Macanlalay sa Kalasyaw. So, Thank you hindi siya for the post talaga. Confirm na hindi siya post. may kalaban. Certain Mau Dulaso. Yan. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Mabilabi life, tan malimliwawa. Kwanto yakabwasan ka paborito, tan Jadsare Dagopeño, God bless po, kwanto. Okay. Magpapatuloy po, lignay, balay, kaya rin inasarang pakaba, tan paimano, malalabanid saray, manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life?
Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Narito na. Parating na ang bagong umaga, ang bagong pag-asa ng siyudad ng San Carlos, Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy. Tambalang maaasahan, tambalang madaling lapitan. Soriano, Lumboy, seryosong magtatrabaho, hindi puro pangako. Panahon na para subukan natin ang literatong may talino at puso. Lester Soriano, Attorney Jonathan Lumboy, magdadala ng progreso, manunungkulan ng may respeto at paggalang sa kapwa-tao. Ngayon na ang tamang panahon. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy maglilingkod na may sinseridad at buong katapatan para sa bagong San Carlos. May bagong umagang parating. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Yo! Sali ka balikin kung taguparag yung panilingwanan niya, suportahan si Chito Samson. Sikat tuya sa tunay ang palabagan at pinagawaan at tayo niliwanan. Ang tayong nais niya lang ipagsilbi, nandiyan agad kapag kailangan, arawan o gabi. Halikan at samahan natin siya hanggang sa uli. At Chito Samson ay panalo, huwag magkatubili. Mga dagupenyo, feel mo, gets mo, muli natin ibalik sa konseho. Konse Chito Samson Dagupan City, Kaibayonan Saman, Natan, Anggad Kabigan. Konse Chito Samson, feel mo, gets mo. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos.
Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad San Jacinto, paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagilan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Alas 8:36 na po sa ating Liknaay Balay. Kaulap kang tabay ni siyempre sa rin magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay magtariran lingkor, magtariran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Oy, may bumabati pa ba sa iyo ka paborito, RJ? Wala pa, hindi ko makita eh. Ano pa makita? Hindi nag-appear sa ano ko. Dyan, baka dyan sa nabati natin. ko na sila sa lahat. YouTube natin. Ang dami pala, pati Oy, sa YouTube. sa mga viewers natin sa YouTube, good morning, magandang umaga po sa inyo. At ingat-ingat po kayo lagi, ha? Ito, may isa dito yung sa text naman, yung taga dyan sa Talang, San Carlos City. May Talang doon. Baka yun yung daan na parang highway na rin dahil pagka didiretsuhin mo yan, dadaan ka doon sa Barangay Bukbok. May pinagawang tulay dyan eh. Aguilar, Pangasinan. Oy. So mag-shortcut ka dyan. Liliko ka dyan yung papuntang Orbistondo. So good morning sa mga taga Talang, Orbistondo, Pangasinan. At tatanong kung sino daw malakas sa San Carlos City dahil yung isa daw pagbabago, bagong umaga. Bahala na kayo dyan dahil wala pa kaming nakukuhang impormasyon dyan sa mga survey dyan or whatsoever na magandang balita. So pagka nakakuha ng magandang balita ka dyan sa San Carlos, masasagot kita. Yes. Sa ngayon, standby lang. Standby. Basta ito, ang sabi ng isang viewers natin, sila pinagtagpo pero di tinadhana. Parang yun parang yung sangkagawat mula, abayag kila, pero hindi pa rin kayo nagkatuluyan. Yes, parang ganun yan. Pero ako, nag-diet pero lalong tumaba. Bakit? Bakit Tapag ang ibig sabihin yung nung diet, binawasan mo. Yung kinakain mo. Nag-diet ka nga Diba? Pero bakit siya lalong tumaba? Hindi ko mag-gets. Bakit Ibig sabihin, kulang yung pagda-diet niya. Hindi siya nag-diet. Di ba? Correct, hindi siya nag-diet. Nag-diet ako, sabi mo. Sige. Sorry, kapag ka nag-diet kayo kasi, dapat continuous, consistent. Saka alam mo yan, kakibat yan, disiplina sa sarili. Yes. Kasi 'di ba yung mga iba nga diyan kahit alam ng kontra sa sakit di ba may kamot naman. Yun. Naririnig mo 'yan. Yung halimbawa may gatherings yung sasarap ng pagkain. Talagang lalantakan yung pagkain at alam mo maririnig mo sa kanila, di bale, may gamot naman. Alam po ninyo, ang tanging keyword po diyan, discipline. Yun na disiplina Discipline. Kung gusto mong talagang lumakas at gumaling, di ba? Disiplina. Talagang majejeta ka, kaya nga diet Sa dati mong kinakain, bawas talaga. Bawas talaga. Bawal is bawal. Bawasan natin ng calories, more on proteins. Yun. Ano yung mga proteins? Kaiba na so sira, nanay pising-pising. Nunutang ko lang. Nagkalalola sa may tilapia na nanay bihing. Di ba? Yung mga pisi-pising. Rich in protein tan. Pero pisi-pising,
wag nyo nang masyadong laukan ng mga, di ba, yung mga pangpalasa. Yan. Mapising ka nga, mabitsin ka balot. Hindi sa ano Actually, di ba? Parang ganon. Actually, kapaborito Ajay, naman pipising kayo, duga lang may bagoong. Di ba? Yung mga Duga lang may reka-rekados. bagoong. Di ba? Bagoong, katamtaman naman. Katamtaman naman. Di ba? Mga ganon. Matamis na yon. Ako nga, yun na Ano sang kulang matabang Kasi disiplina nga Di ba? Kung gusto mong gumaling. Ganon lang yun. Disiplina. Ganon din sa mga tao. Bakit may mga taong mayayaman? Kasi sa disiplina rin. Yun. Yes! Dahil napanood ko minsan, yung sekreto, kung huwag kang gumasta ng higit dun sa kinikita mo. Halimbawa, sabi nga, timamad lututan ko anda. Ang kapot, taong kikitay, makakasave na iyamulan gano 500. 500 sa may almon to Sarago, adi talagang mamaliwa milyonaryo idalan na panahon. Yan. 500 pigarad sa kibulanda, di 15,000. Correct. So kwintaan nad satan. Pero gastos ka lang gastos, sa walang sabing kwarta, kung mo inyutang mo la. 5-6 ni, ayun nga po. So do not live, sekundaman lang, do not live beyond your means. Yun. Kaya yun ang sekreto po dyan. Ni akin man na yoy. Agay yaman to pigaray ko chitoy. Alas 4 babangon lad ka bosan, si kayo alas suot man singgo kini, sige ba? Asin nanay bihing andi. Paano kanin yaman sa tanay? Alas 11 na labi, biyahe na. Siguro si kwanyo man. Agi empleyado gobyerno man ki mayayaman kurakot amo kwanyo. Ni politiko man ki mayayaman, kurakot amo kwanyo. Ay nang yung mutano ang tinegosyo to. Yan. Ganun yun. Walay construction kinto manaya, company to, kwa mo pa. Kami may manayay luluganan to, kwa mo pa. Wala ray dalin to manaya, wala ray babuyan to, kwa mo pa. Yes. Talaga nun yaman. Correct. Di ba? Pero kanyan bago kayo talaga magsali, dako, kayan mutuk-tuk yulanti. Agyantein ka to. Singa sa may wala na bron, masyadi pa naglahi to sa kaya kandidato, agtuanta. Yan ang pursige. Pagkaanta to ni, may katutunan sa amin. Di ba? Hindi lang niya alam kung anong pinagdaanan niya. Socialist triangle. Pero ang hiling ko lang, pagka ganyan, basta huwag kayong mang-apak ng inyong kapwa-tao. Lahat tayo may pinagdadaanan. At hindi natin alam kung anong mga pinagdadaanan ng bawat isa sa atin. Tayo lang nakakaalam nun. Kaya huwag kayong mapanghusga. Yun. Diba? Pero would you like to know kung sino ang world's richest celebrities? Sige nga. Sa Pilipinas, sa world. Kasi sa Pilipinas, alam ko parang kasi nasasali sa mga celebrities sa Pilipinas, si Pacquiao. Nasasali siya. Kasi, di ba, nilobanto namin basketball player, nag-PBA din nag-artista rin. Naging recording artist din siya. Mayroon siyang mayroon siyang album din Mayroon siyang kanta, di ba? Ay, may pumapasok ngayon siya sa UN. Alam mo sinasabi niya sa United Nations? Let's deviate from war. Let's have more sports. Tama naman. Di ba? Tama naman, di ba? So maganda yan. So sige, ituloy mo. Yan, sa buong mundo yan. World's richest celebrities ito, Sige. Ang pinakamayaman sa lahat, si Steven Spielberg. With $5.3 billion. Yung kanyang kayamanan. Sumusunod yan si George Lucas, $5.1 billion. Pangatlo si Michael Jordan, $3.5 billion. Basketball naman siya. Yes. Pang-apat naman si Oprah Winfrey, $3.0 billion. Pag nga-interview ka niyan, sikat ka na. Si Vincent McMahon, $3 billion. Si Jay-Z, $2.5 billion. Si Kim Kardashian, $1.7 billion. Si Peter Jackson, $1.7 billion. Si Taylor Swift, $1.6 billion. At saka si Magic Johnson, $1.5 billion. Sa Pilipinas naman. Sa Pilipinas naman. Ito yung mga pinakamayaman naman. Ay, mga ganyan. Gokong Wei. Ito, tingnan natin. Ang number 1, Manuel Villar, 17. Siya na? Yun. Siya na? Siya na. Kasi ang alam ko diyan mga pamilya ni Henry C. Villar na. Villar. Wow. With $17.2 billion. Hindi Philippine peso $17.2 billion.
Teka, bago mo ituloy, o paano niya nakuha yung kanyang kayamanan? Mayroon siyang sinasabi na talagang it will apply to all kung Yes. gusto mo yung yumaman. Yumaman siya sa state, sige. real estate. At saka sa palagi niyang sinasabi, alam mo yun, Ah. sipagat, Tiyaga. money bilyar yan. Tingnan nyo naman siya ngayon. Sipagat, Tiyaga. Ganun lang yun. Huwag yung apurado kayo na yumaman. Tiyaga Yeah. lang yan. Yun. Sa yung ang sinabi ko kung 500 a day ang nasisib mo, tiyaga lang. Tiyaga lang. Oh, Sumusunod kay Manuel Villar, Enrique Razon Jr. Ay, si Razon? Oo, $10.9 billion. Oh. Ito na yung nabanggit mo kanina. Kasi alam mo, at least mga Pilipino. Mga Pilipino. Kasi yung to. nauuna palagi, mga Filipino-Chinese. Yun. Oh. Ito na. Ramon Ang, Oh. $3.7 billion. Lo Xutan, $3 billion. Henry C. Jr. So pati si Ramong Ang lumusot na. Lumusot na. Dahil alam mo si Ramong Ang, bago mo ituloy, Mm. para lang may alam yung, nung nakita ko napanood ko yung interview niya, pati sa kanyang mga anak, hindi yung sinasanay mo sila Okay. sa karangyaan. Yung ang anak ko, sabi niya, pagka-graduate niya, pinupunta ko sa Pangasinan para makasalamuhan niya yung mga trabador. Oh. Parang ganon, yung alam mo yung hirap ng mga Ayan. diba? So yung ini-inculcate nila sa kanilang mga anak. Kumbaga ito yung from rags to riches. Yun, parang ganon na alam mo yung kalagayan nung mga tauhan mo, parang ganon. Para mas maintindihan mo. Para mas maintindihan Yes. mo. Oh, yan. So, yan. Lo Xutan, 3 billion. Henry C. Jr., $2.3 billion. yung SM naman yan. Hans C., $2.2 billion. Herbert C., $2.1 billion. Ito na yung magkakapatid. Harley C., $1.9 billion. Yan. Teresita C. Coson, $1.9 billion. Elizabeth C., $1.7 billion. Andrew Tan, $1.6 billion. Losyo Ko, $1.4 billion. Sosan Ko, $1.3 billion. Tony Tan Kakchung, $1.3 billion. And Eusebio Tanco, $1.2 billion. Meron pang isa. Joey Baby. Payaman pa lang. $1 billion. Payaman pa lang. Si si Gokong Wei, si Robinson, Robinas. Nasali din pero nasa na ang pinagmulan niyan diyan sa Cebu ata, if I'm not mistaken, nagsimulang sa Kandila. Kasi alam mo yan, kung saan sila umaasenso sa negosyo talaga sipag at tiyaga. 'Di ba? Kasi may mga din sila may mga lugi din sila Alam mo mga istorya ng mga yan. Sa una talagang may lugi. May downfall naman, hindi naman bigla kang aangat, kaya lang tiyagain mo. Tiyagain. 'Di ba? At doon ka naman babangon kung saan ka nadapa, 'di ba? Bumangon ka tapos talagang tiyagain mo. Sa tiyagain hindi tagain. Hindi. Iba yung mga taga. Iba rin yung mga wais. Iba rin yung mga matitinik na yumaman ng pamilya dahil, alam mo na, nakapag-asawa doon sa mayaman. Okay. Teka, nadamay. Inom muna ako ng sige. Pero alam po niyo mga kapaborito, ay buhay. Bumaba po yung approval and trust ratings ni Pangulong BBM. Talagang asahan mo yan. According to the latest pahayag first quarter survey, conducted from March 15 to 20 by Publicos Asia Incorporated, bumaba po yung March 15 to 20. So, ito yung nahuli na ng ICC, yung pagkahuli. Huli daw. Bumaba yung approval and trust ratings ng most national leaders, declining alongside worsening perceptions of the country's state. So hindi lang nahila si BBM, marami pang nahila. Teka, mayroon ba diyang na nasabi ba kung ano yung mga factors why bumaba? Iisa lang. Yun. Yung nangyari. Okay. Yan pero lang. teka, idugtong ko lang. Kasi napakinggan ko yung interview kay Vice President Sara Duterte na parang nagpasalamat pa siya. Very ironic, sabi niya. Kasi, diba? Kasi yung sa pamilya nila, diba? Naging close sila ni sino yung Hanilet ba yun? Yung anak ni Hanilet. At saka si tatay yung sister niya.
Tsaka si tatay niya. Saka si tatay niya. Oo. Parang nagkasundoy sila sa yung sister niya kay Hanilet. Oo, Yung pangalan. No? yes. Narinig mo yon? Yes. So, parang mas lalong umigting Yun. yung kanilang pagkakaisa at pagmamahalan sa isa't isa. Yun nga yung positive na dapat mong isipin na pag may nangyari sa buhay mo. Yes. Na parang akala mo is parang bumagsak yung langit sa iyo pero 'di ba? Mayroon din palang, 'di ba? Epekto na positibo sa iyong buhay. Yun yung sinasabi natin na God has a purpose for Yun. everything. Ha? Madali mo. Yun ang ibig kong sabihin. And speaking of pagmamahal, alam mo, iba talagang pagmamahal ng isang ina. Alam mo yung nasunog dyan na mag-ina sa Carmen? Di ba? Doon sa Carmen. Yun yung naibalita natin. Alam mo pala, ang totoo, nakalabas na si nanay. Ay pala. Nakaligtas na. Pero naiwan si anak. At dahil sa pagmamahal niya sa kanyang anak, binalikan niya hanggang sa hindi, hanggang sa hindi na sila nakalabas na dalawa. Ay talagang hanggang siya pagawan to. Anak mo manay, isalbam. Oo diba? naman. Ay, ni imbaga subagok. Kaya kayo mga bata, bata, nang nangyari, kaya pati siya nadamay na. Kaya kayong mga bata, mahalin niyo yung mga magulang niyo. Yes, sabi nga nila si nanay at saka si tatay. Kasi iba yung kanilang pagmamahal sa inyo. Kaya nilang ipusta ang kanilang buhay para sa inyo. Sabi nga nila, no sa anak ni tepul to ina to, si ina to ni tepul si anak. Yes. Kaya, nako. Huwag lang doon sa mga wuwot at asagapot. May mga wuwot at asagapot din. Meron din. Pero alam mo, at the end of the day, nagsisisi rin sila. Yes. Kaya bago kayo magsisi sa bandang huli, wag nyo nang gawin yun. Huwag kayong wuwot, huwag kayong sagapot. Sa mga anak ninyo. Oo. Ay, nako. So, ano Pero ito nakakalungkot naman ito. Ano yan? Bakit may mga barilan patayan na naman? Kala ko ba di ba dyan sa ano? Wala na, may gunban tayo. Di ba may nabaril dyan sa, na-report ni Amor dyan sa, Santa Maria. Yung kapitan na nag-drive ng isang punong barangay. Service ng barangay na Garong, parang sidecar na tricycle. Nakakalungkot. Na motor pala. Ito si punong barangay Rolando Fernandez Albino. Ng Barangay Paitan, Santa Maria. Senior citizen na rin. 60 ata. Plus. Kayo naman. Ano bang kasalanan niyang mabigat at kailangan niyo pa siyang barilin? Ano kayang dahilan? Meron na sa investigasyon? Wala pa naman. Nagdadrive yan ng kanyang yung barangay patrol, parang Garong. Nasa highway siya Tapos sinundan siya ng gunman. Naku, naalala ko tuloy si Gov. Pogi yun sa kanyang kampanya on peace and order. Nung panahong siya ay gobernador ng ating lalawigan ng Pangasinan. Talagang tinututukan niya. Oo. Naalala ko nga yung kanyang mensahe. Pakinggan nga natin muli yung kanyang mensahe, kapaborito RJ. Ito po yung naging mensahe ni former Governor Amado Pogi I. Espino III. On peace and order po yan. Ladies and gentlemen, of the commitment of the provincial government for peace and order in the whole province. If there is no order, there will be no peace. At kung walang katahimikan, wala pong progreso sa probinsya ng Pangasinan. Ang partnership ng PNP, especially the Provincial Command at ng Provincial Government ay hindi po nagbabago. Yun po ang hinihiling ko sa inyo mga kapatid, mga kababayan, na hindi po sana babago. Hindi po sana magbago ang ating adhikain na mapanatili, nakahimik at progresibo ang probinsya ng Pangasinan. Suportahan po natin, ipagpatuloy po natin ang ating pagkakaisa dahil tayo naman lahat po na narito ngayon, isa lang po ang adhikain na maging tahimik sa ating komunidad, maging progresibo at tahimik din ang buong probinsya ng Pangasinan. Magkaisa po tayo para sa ating mga kababayan, magpatuloy po natin ang sakripisyo at pagmamahal, hindi lang po sa ating mga kababayan, hindi po sa buong probinsya ng Pangasinan. Muli po, ang aking pusong pasasalamat. Maraming salamat po sa suporta sa PNP, the Generals, and of course, the PNP family. Kasama po tayo para po sa probinsya ng Pangasinan at para po sa ating mga kababayan. Mabuhay po kayo lahat. Ano mo yan? Yung pagmamahal. Di ba? Sa ating lalawig ang Pangasinan. Kaya talagang sinisiguro na yung peace and order inandyan na naasikaso. Yan.
Sabi nga niya, kapaborito Ajay, no order, no peace. Tama naman. So, magandang pagnilayan po natin yan, kapaborito Ajay, kasi pag mahal mo talaga ang Pangasinan, Yes. mahal mo talaga ang Pangasinan, ang gusto mo lagi, tahimik ang Pangasinan. At progresibo ang lalawigan ng Pangasinan. Gauntan kapaborito Ajay. Yes. At alam mo, di ba, magagawa natin ang lahat ng asenso, ng katahimikan, basta tayo'y nagkakaisa, tayo'y sama-sama. Di ba? Naalala ko ngayon sinasabi nila, may nabasa ako, the goal is to make Dagupan great again. Dagupan naman yan. Dagupan naman yan. Mensahe naman nung Mabilife. Ito naman, ibalik ang dangal at sigla ng Pangasinan because I love Pangasinan. And all of us, alam ko naman yan we love Pangasinan. Yan. At lahat yan, kapaborito Ajay, kaya natin yan basta tayo'y sama-sama. Yun. Yan ang importante because in unity, there is strength na tinatawag po natin. Ha? Hanggang pala malam, yung oras sa ating tanagagik. At tabayan ang susunod kagad ng number 1 ni kapaborito Joey Baby. Akalo pa kantabi lalangulad liknay bale sa rin magtariyuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service always. Tansay magtarilingkor kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaulap kantabi team at technical side. The Faithful One, sa Manangaro Lawas Engineer Richard Olanday and Engineer Dennis Justoni Palaganas. See you po mga kapaborito. Dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito!